Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys ay may lulutuin na naman po tayo dahil sa panahon ngayon medyo maulan-ulan po dito sa amin. Magluluto po tayo ng nilagang baboy. Ayun. See? So kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, sa mga bago pa lang po dyan, please don't forget to like, share, and subscribe. Pakipindot na rin po ng ating notification bell para maging updated kayo sa aking mga bagong videos. Ayan, so tara guys, magluluto na po tayo. Sisimulan na po natin ang pagluluto ng ating nilagang baboy. So, ayan guys. Maglalagay na po tayo ng mantika. Kaunti lang po kasi yung lulutuin natin is baboy. Ayan. Pag mainit na pong mantika, ilalagay natin ang sibuyas. Isutay lang po natin. Next po, ilalagay na natin yung ating karne ng baboy. Tugas na po yan, malinis. Malinis na po yan. Lagyan po natin ng kaunting asin. Then, pepper. At kaunting magic sarap. Ayan po, para ma-absorb ng karne ng ating baboy ang lasa. Para maging malasa siya. Kaunti lang naman po ang ating lulutuin ngayon. Then, let it simmer ng mga 5 minutes hanggang sa lumambot yung karne ng ating baboy. Okay, igisa-gisa muna natin siya. Yan. Hayaan po muna natin siya na maluto sa mantika. Then, after that, lalagyan po natin siya mamaya ng tubig at hayaan ulit na kumulo. So, ayan. Yan na po yung karne ng baboy natin. Nagisa na po natin siya. This time po, lalagyan na po natin siya ng tubig. Siguro po mga 2 basong tubig. Yan. Then, hayaan po natin siya ulit na kumulo. So, ayan guys. Malambot na po itong ating karne ng baboy. So, nilagyan ko po siya ng ng siling pula. Kasi, you know naman, yung mga kasama ko gusto ng maanghang talaga. So, ang next po natin na ilalagay ay yung ating sitaw. Na ng usok. Yan.
Ayan, hayaan po natin siya ulit ng mga 3 minutes hanggang sa lumambot yung sitaw. Then, next na naman po tayong ingredients. Isusunod natin yung ating repolyo. Ayan, palambutin natin. So, ayan guys, okay na po itong ating sitaw. Ang susunod po natin ilalagay ay ang ating repolyo. Then po, ilalagay na rin po natin yung ating ceiling green. Ayan. So, siguro hayaan natin siyang makuluan yung ating repolyo ng mga 1 minute lang para hindi siya masyadong lata yung ating repolyo. So, ayan lang po, simpleng nilagang baboy lang po ang aking niluto, ang aking ginawa. Yan lamang po ang kanyang mga ingredients at ang steps sa pagluto. Ayan, this is it, our nilagang baboy. Ayan guys, this is it, our finished product of our nilagang baboy. Luto na po siya. Yan, kainan na. Thank you so much guys for watching. And again, thank you sa lahat ng patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. Thank you so much guys. God bless you always. And again, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. God bless everyone.